Taong 2013 nang ma-diagnose na may acute lymphocytic leukemia ang nooy 14 anyos lamang na si Francis. Hirap daw siya noon natanggapin na sa murang edad nagkaroon siya ng cancer. Dahil sa kanyang sakit, tumigil din siya sa pag-aaral para makapagpagamot. Halos mawala na rin siya ng pag-asang mabuhay pero pinili pa din umano niyang kumapit sa may kapal. Sa loob ng mahabang panahon, nagpabalik-balik siya sa ospital. Makalipas ang mahigit 2 taon na pakikipaglaban, taong 2020 ay ganap na siyang cancer survivor. Message po sa mga taong may mga sakit na tulad sa akin before po na wag po kayo mag-worry kasi meron na pong gamot ngayon and meron po marami pong tutulong sa inyo and pray lang po kay God kasi alam kong kaya niyo po yung laban na to. Tsaka alam kong kaya niyo, kung kaya ko, kaya niyo rin po. Ang kwento ni Francis ay ilan lamang sa napakaraming kwento ng tagumpay laban sa cancer na binigyang pugay ng Department of Health Bicol Center for Health Development at ng Bicol Regional Hospital and Medical Center nitong Biyernes. Kaugnay ng pagdiriwang ng National Cancer Survivors Day na isinagawa sa Legazpi City Expo Center sa Legazpi City. Ayon sa opisina ng DOH Bicol, ang cancer ay hindi pa katapusan ng buhay dahil marami pang paraan para magamot ito. May mga pagamutan na rin anya sa rehiyon na handang magbigay ng agarang serbisyo at gamutan para sa mga cancer patients, tulad ng Bicol Medical Center sa Naga City at sa BRHMC. So again, ang in-encourage natin is the primary and secondary level of prevention. Pero kung kayo man po ay meron ng pinagdadaanan at may cancer na po ngayon, maaari pa rin po ninyong ma-avail yung iba't ibang benepisyo po mula sa Department of Health at sa ating mga partner agencies. Meron po tayong makukuha na ZAY Benefit Package mula po sa ating PhilHealth. Meron din po tayong serbisyong makukuha mula sa treatment, libreng gamot sa ating pong mga cancer centers tulad po ng Bicol Medical Center at Bicol Regional Hospital and Medical Center. Dagdag pa ng kagawaran, may Cancer Assistance Fund program din sila na maaaring i-avail ng mga pasyente. Sakop na nito ang diagnosis, screening, palliative care at iba pang cancer care services. Now po, meron po tayong mga more than 10,000 na mga clients po na mga cancer patients na sinaserve po under po yung sa ating Cancer Assistance Fund program kung saan po nabibigay po ang DOH ng financial assistance through the 150,000 benefit package na i-avail po nila through the meron po tayo yung diagnostic and treatment, screening services, augmentation po doon sa medicines, and of course yung mga other expenses po na additional doon or mga indirect costs po na kailangan po ng ating mga pasyente. Samantala, nagpaalala din ng DOH Bicol sa publiko na huwag baliwalain ang kalusugan. Agad na magpatingin sa doktor kung may napansing kakaiba sa katawan o regular na magpa-check up. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Rose Bilista.